siya ng aking osoy. Itong isa basang-basa kasi itong isa medyo tuyo. Pag inimix ko lang yan, maya bubutasin ko muna itong aking kaso. Siyempre, kailangan ko ito may butas. Pagkain na tayo. Dito ito simento. Ito po ay lupa. Kaya lang po yung isa ibang basa. Halo ko po so hindi masyadong basa. Okay na. Okay na. Idamajo pala. Ay, ang lupa niya ay matawag. Ano. Maganda ba yun pagkaganon? Ito naman po is lupa galing sa lahat. Kinuha po namin yan sa alulod. Gagawin ko po siya pang ibabaw dito. Hindi ko na ito didiligan ngayon kasi parang basang-basa ako ng lupa sa isang araw na lang. Silang natin siya. Okay na yan. Tuyo pala ako na. Ito po, hingi lang to kasi hindi agribag ang pinaglagyan. Higit na. Hingi lang guys, tapos na ako mag-repot ng aking ginagawang mayana. Mapapansin nyo yan, may mga sanga-sanga ng dahon. Yan po ay yung mga natutuyo ng dahon. Galing dun sa kakahalo ng putik ng dahon. Namin sa alagod. Nililinis ko lang ng konti yung bumana. Tapos hahanay ko na siya dun sa hanay ng mga mayana dun.